Isang araw, hinold up ng killer ang isang pangpasaherong jeep. Wow! Walang kikilos na masama! Papatayin ko kayong lahat. Pero bago ko papatayin ang biktima ko, kikilalanin ko muna. Oh, ikaw miss. Anong pangalan mo? Nanginginig ang babae sa sobrang takot. Inday po. Huwag niyo po akong papatayin. Maawa kayo. Magandang pangalan. Kapangalan mo ang nanay ko. Di na kita papatayin. Ikaw mister. Anong pangalan mo? Pedro po. Pero my friends call me Inday. Ganun ba? Okay, bye. Yeah, Ed! Yeah. Isang gabi, may dalawang taong nagtangkang mangloob sa isang bahay. Boss, paano natin pasukin ang bahay? Nakalak. Ano bang silbi ng pagkakit bahay mo kung di mo gagamitin utak mo? Di lagariin mo. Ay, tama. Tama ka, boss. Uy, boss, hindi pala nakalak. Paano to ngayon? Hay nako, isa ka talagang bugok. Inutil. Ilak mo bago mo lagariin. Tse. Okay. Yeah, Ed! Han, hindi mo man lang ba ako ihatid sa amin? Gusto ko sana Han, kaso ang layo ng bahay nyo. Wala na tayong pera pamasahin natin. Ikaw na lang mag-isa. Ay, ganun ba? Sayang, wala pa naman sila mama at papa sa bahay. Ay, ganun ba? Akalain mo meron pa palang naipit na pera dito sa bulsa ko? Swerte naman. Pero nangdoon mga kuya ko at pinsan ko. Abay, akala ko totoong pera to. Ay, naku, play money pala. Chite. Malagya ka, Han. Break na tayo. Pagkikita. Yeah, Ed! Yeah, Ed! Isang araw, may isang killer na nangumpisal sa simbahan. Father, nangungumpisal po ako. Ano bang kasalanan mo, iho? Pumatay po ako ng 15 tao. Wow. Abay, bakit naman? Kasi po, Father, naniniwala sila sa Diyos. Hindi ako naniniwala sa Diyos eh. Kayo, Father, naniniwala po ba kayo? Dati, pero ngayon, trip-trip na lang. Cheche. Ganun ba, Father? Good job, good job. Yeah, Ed! Chiche! Yeah, Ed! Nakita ng ama na may pasang kanyang anak sa mukha. Ba't may pasa ka, anak? Nakipag-away po ako. Wow! Mastig! Ngayon, napatunayan ko na walang bakla dito sa pamamahay na to. Sino namang nakaaway mo? Si Tomas po. Yung tambay sa tindahan. Tara, respect tayo. Wag na, Dad. Nakipag-break na ako sa kanya. I hate him so much, Dad. I hate him. Cheche. Yeah, Ed! Yeah, Ed! Isang araw, nagkandak ng mental test ang doktor. Gumuhit siya ng malaking pinto sa board. O ngayon, kung sino man sa inyo ang makalabas dyan sa pintong iyon, ay pwede nang makalaya. Ang dalawang pasyente ay nagtatakbuhan papunta sa pinto, pero may isang pasyente ang hindi tumakbo. Natatawa ang doktor dahil may isang hindi sumali. Hay, sa wakas, meron ng isang gumaling.
tinanong ng doktor kung bakit hindi siya pumunta sa pinto. Oh, ikaw, ba't hindi ka sumali sa kanila? Mga baliw! Paano sila makalabas dyan? Nasa akin ang susi, atsetse. Oy, atsetse. Yaen! Yaen!